Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Limited face-to-face classes sa Mother of Good Counsel Seminary sa City of San Fernando, Pampanga, aprobado na ng DepEd. Supporters ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa Pampanga at Bataan nakibahagi sa nationwide Unity Ride. Sandamakmak na litangya na merwisyo sa Cabanatuan City at iba pang bayan. At 15 bayan at 2 syudad sa Pampanga walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 itong weekend. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nakibahagi po mga taga-suporta ni Presidential Aspirant at dating Senador Ferdinand Marcos Jr. sa Gitnang Luzon sa isinagawang nationwide Unity Ride nitong linggo. Sa Pampanga, aabot daw sa 40,000 ang mga lumahok ayon sa mga organizer. Sa susunod na linggo ay nakatakda namang umarangkada ang isa pang Red Caravan sa lalawigan naman ng Zambales. Si Rainiel Bawid ang may report. Pagsikat pa lamang ng araw ay nagtipon na ang mga taga-suporta ni Presidential Aspirant at dating Senator Ferdinand Marcos Jr. sa Pampanga bilang pakikiisa sa nationwide Unity Caravan nitong linggo November 21. Umikot ang grupo mula Syudad San Fernando, Angeles City, Mabalacat City, Magalang, Arayat, Santa Ana hanggang Mexico. Ayon sa group moderator na si Casker Salonga Intal, umabot daw sa 40,000 ang bilang ng mga lumahok sa Unity Ride dito pa lang sa Pampanga. Mula sa bisikleta, motorsiklo at kotse, lahat present. Dagdag naman ng iba pang taga-suporta, pagpapakita raw ito na solid sila para sa kandidatura ni Marcos Jr. at sa running mate nito na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sa lalawigan ng Bataan, hindi rin nagpatinag ang mga BBM supporter kahit mabahagyang bumuhos ang ulan. Alas 4 pa lamang na madaling araw ay nagtipon na sa kanilang assembly area sa barangay Bangal dinalupihan ang mga motorrider na ito. Simula dinalupihan hanggang Mariveles ang naging ruta ng mga Bataenyong taga-suporta ni Marcos Jr. Ang ginawa ng kanyang ama ay napakaganda at malamang mas mahigitan niya pa. Sa kapital naman ng Bataan na Balanga City, tila isang malapistang tagpo ang naganap ng magsama-sama na ang BBM supporter mula sa iba't ibang bayan. Sa isang video vlog ay nagpasalamat naman sina Marcos Jr. at Duterte Carpio sa lahat ng nakibahagi sa Red Day. Hangad daw nila na maipagpatuloy ang magagandang proyekto sa kalusugan at ekonomiya. Ito ay simula pa lang sa isang mahabang biyahe patungo sa tuluyang pagbangon natin bilang isang bansa. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin makapaniwala si Marcos Jr. sa buhos ng suporta ng maraming Pilipino sa kanyang kandidatura. Nagulat ako dahil hindi namin ini-expect na ganun. Ang aming schedule, sinasabi lamang, ay pupuntahan namin yung mga leader. Biglang sumalubong sa amin, ito kadami-dami na nakapula. Nakatakda namang magsagawa ng isa pang BBM motorcade sa Zambales sa November 28. Aarangkada ito ng alas 7 ng umaga sa Olongapo City at didiretso hanggang sa sports complex sa bayan ng Iba. Rainiel Pawid, CLTV News. Muli na mabahagi ang mga Kapampangan supporter ni Presidential Aspirant and Vice President Leni Robredo sa isinagawang National Lugaw Day nitong November 20, araw ng Sabado. Higit 4,500 cups ng lugaw ang naipamahagi sa mga bata, essential workers at senior citizens. Higit 10 jeep din ang bumiyahe upang makapagbigay ng libreng sakay sa Angeles City. Nagbabalik si Rainiel Pau. Sa pagpapatuloy ng Pink Saturday event, ang mga Kapampangang kakamping nakilahok din sa National Lugaw Day. Ayon sa mga taga-suporta ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo, higit 4,500 bowls ng lugaw ang naipamahagi sa buong Pampanga nitong nagdaang Sabado. Kami po dito sa Pampanga ay nakapaghain ng more than 4,000 this week today, and at next week another 900. So a total of 5,065 cups of essential food na we call lugaw. Higit 10 jeep naman sa Angeles City ang nagbigay ng libreng sakay. Simula sa mga arawang nagtatrabaho hanggang sa mga nanay na namamalengke, lahat ay may free ride. Mayroon po kaming inarkilang sasakyan, libreng pasakay sa mga PUJ jeeps that will take
the passengers all in different parts of the city of Angeles. Sa lungsod naman ng Olongo po, bukod sa lugaw na mahagi rin ng itlog, tinapay at noodle sa mga bata ang mga taga-suporta. Magpapatuloy rin umano ang kanilang pag-iikot sa mga barangay upang mamahagi ng lugaw sa mga bata at essential workers. Samantala sa pagbisita ni VP Lenny sa Nueva Ecija, muli niyang inilatag ang mga programang para sa mga magsasaka. Panahon na raw upang tangkilikin ang mga local product upang masuportahan ang mga nasa industriya ng pagsasaka. Sana yung pag-import ay gagawin kapag kailangan lang, na dapat hindi ito nagiging dahilan para kinukumpetensya yung ating local producers. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 8 daang mag-aaral sa City College of San Fernando, ginakunahan kontra COVID-19. Roll out ng COVID-19 booster shot para sa mga senior citizen at may comorbidities sisimula ngayong November 22. At 15 bayan, 2 syudad sa Pampanga walang naita ng bagong kaso ng COVID-19 nitong weekend. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Bumubuti-butita, bumubusi-busila, kay gandang tumira sa semena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay.
magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Kino naman mo, nemi kibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay mabilo gayato a meni batanketi syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka. Ing Kapampangan's Pride Assisi. Pang banwang 1732 agpangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo kay nita de paaman waning sisigay burin ang sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pa may usureng miyali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikat ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni reng sangkap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya inkekang sizzling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakalimuan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka. Ayan ba yung programa ngayon ni Paulini?
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nauunang balita, patuloy po ang sinasagawang pagbabakuna sa mga college students bilang paghahanda sa pagsisimula ng limited face-to-face classes. Sa City College of San Fernando, Pampanga, 800 mag-aaral ang pinakunahan bilang bahagi ng simultaneous vaccination day na pinangunahan ng Commission on Higher Education. Narito po ang detalye ng report na yan. Isa si Micaela Macabinlar sa mga estudyante na pumila para mabakunahan kontra COVID-19 sa isinasagawang simultaneous vaccination program ng Commission on Higher Education sa Central Luzon noong Biyernes, November 19. Sa Pampanga, kabilang sa mga higher education institutions na nakilahok sa programa ay ang City College of San Fernando. Napakahalaga po ng event na ganito, yung pagpapabakuna, kasi pinoprotektahan niya po yung mga, binibigyan niya po tayo ng chance na maprotektahan laban po sa coronavirus. Ang estudyante namang si Daniel Alex Villaluna, hindi kahit ang mga kapwa mag-aaral na magpabakuna na rin. Para po sa mga wala pa pong vaksina, mas maganda po magpabaksina po kayo para mag-isip na po tayo, hindi na po tayo yung nagdadalang isip kung lalabas po tayo hindi. Aabot sa 800 mag-aaral ang nabakunahan kontra COVID-19 sa isinagawang vaccine rollout sa Heroes Hall ng Ciudad San Fernando. Ayon kay Dr. Jaira Natividad, Rural Health Physician OIC ng Unit 3 ng LGU San Fernando at nangangasiwa ng bakunahan sa Heroes Hall, bahagi ito ng paghahanda na ginagawa ng CHED para sa muling pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Ang involvement po ng CHED ay gusto po nila na agad po na mabakunaan na natin yung mga tertiary students natin na natitira pa, yung mga kasama sa mga rest of the adult population na tinatawag natin, no? So, meron po ata tayong plan na mag face-to-face na. So, priority po natin talaga na matapos na po ang vaccination nila. Ang simultaneous vaccination para sa mga college students sa Central Luzon ay one-day event lamang. Ngunit ayon kay Dr. Natividad, ay maaari pa rin magpabakuna ang mga estudyante na residente ng City of San Fernando dahil tuloy-tuloy ang kanilang pagbabakuna sa Heroes Hall para sa mga Fernandino na edad 12 pataas. Maaari mag-register mga nais magpabakuna sa cityofsanfernando.gov.ph/vaccination upang mabigyan ng schedule kung kailan magbabakunahan. Bukod sa City College of San Fernando, lumahok din sa region-wide simultaneous vaccination day ang Aurora State College of Technology sa Kasiguran, Aurora, Asia Pacific College of Advanced Studies Incorporated sa City of Balanga, Bataan. Sa Bulacan, nakiisa rin sa programa ang Bulacan Agricultural State College, Bulacan State University, La Consolacion University Philippines, Polytechnic College of the City of Maykawayan, Dr. Yangas Colleges Incorporated, at Richwell College. Lumahok din ang Central Luzon State University, Nueva Ecija Doctors Colleges Incorporated, Wesleyan University Philippines sa Nueva Ecija, Guagua National Colleges, Our Lady of Fatima University Pampanga Incorporated sa Pampanga, Tarlac Agricultural University, Tarlac State University sa Tarlac, at Columban College Incorporated, Polytechnic College of Botolan, President Ramon Magsaysay State University sa Zambales. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Sinimula na po ngayong araw ang rollout ng COVID-19 booster shots para sa mga A2 at A3 category. Ang mga nasabing vaccine-eligible group ay mga senior citizen at with comorbidities,
na maaaring tumanggap ng bakuna na gaya o iba sa dating brand na naiturok na sa kanila. Narito po ang report. Sinimula na ang pagbibigay ng booster shot sa mga health workers sa iba't ibang lugar sa bansa. Kasunod nito, inanunsyo naman ng Department of Health o DOH na maging ang mga senior citizen at immunocompromised individuals ay may option din na tumanggap ng booster shot ng ibang brand ng bakuna mula sa unang natanggap na. Ang administration sa booster COVID-19 vaccine shots para sa grupong ito ay magsisimula ngayong araw, November 22. Sa advisory na inilabas ng DOH, ang mga kabilang sa A2 o ang mga senior citizen at A3 o yung individual na may comorbidities na kategorya ay maaari nang bigyan ng single COVID-19 booster dose, maaring homologous o heterologous dose. Kabilang sa mga immunocompromised individuals na eligible sa booster shot ay yung mayroong immunodeficiency state, mga taong may HIV, active cancer o malignancy, transplant patients at patients under immunosuppressive treatments. Ayon sa DOH, ang homologous dose ay tumutukoy sa administration ng COVID-19 vaccine ng parehong brand at nakumpleto ang 2 doses, habang ang heterologous naman ay ang administration ng ibang brand ng COVID-19 vaccine. Batay sa rekomendasyon ng DOH para sa mga nakatanggap ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna at Gamaleya Sputnik bilang primary vaccine, at least 6 na buwan ang dapat na interval bago makapagpa-booster. Kung Sinovac at Gamaleya Sputnik ang brand na unang naiturok at nais pumili ng ibang brand, pwedeng pagpilian bilang heterologous booster ang AstraZeneca, Pfizer at Moderna. Kung AstraZeneca ang primary vaccine, pwedeng Pfizer o Moderna ang heterologous booster. Para naman sa mga nakatanggap ng brand ng Pfizer para sa kanilang first 2 doses, maaring pagpilian ang AstraZeneca at Moderna bilang heterologous booster shot. At kung Moderna naman ang primary vaccine, pwedeng AstraZeneca at Pfizer bilang heterologous booster. Kung Janssen naman ang brand na naiturok, at least 3 months ang kailangang interval bago pwedeng makatanggap ng booster. AstraZeneca, Pfizer at Moderna ang brand na pagpipilian. Para sa Gamaleya, Sputnik at Janssen, hindi pa ipinatutupad ang pagturok sa parehong brand bilang booster. Muling iginit ng DOH na phased approach o may yugto ang pagbabakuna sa booster doses at hindi pa ito bukas para sa lahat. Jennifer Salenga, CLTV News. Walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa 15 bayan at 2 syudad dito po sa Pampanga nitong nakalipas na Sabado. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases, patuloy pa rin ang paalala ng mga otoridad na sumunod sa minimum health and safety standards upang hindi na magkaroon ng surge ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Narito po ang report. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases sa lalawigan ng Pampanga. Ito ang pinapakita ng datos kung saan 15 sa 19 na bayan at 2 syudad ay walang naitalang new COVID-19 cases nitong weekend. Sa latest bulletin ng Provincial Government ng Pampanga as of November 21, makikitang walang bagong kaso sa mga bayan ng Magalang, Guagua, Porac, Sasmuan, Santa Rita, Arayat, Bacolor, Santa Ana, Candaba, Macabebe, Masantol, Minalin, San Simon, Santo Tomas at San Luis. Ayon sa Health Authority sa kabuuan, nasa 376 pang aktibong kasong ginagamot sa buong probinsya as of November 21. Ang magkatabing syudad na Mabalacat at Angeles walang bagong infection nitong Sabado, habang sa syudad San Fernando naman isa lamang ang bagong kaso, kaya makikita ang downward trajectory ng COVID-19 cases sa mga naturang lokalidad. Sa syudad San Fernando as of November 21, 2021, 45 ang aktibong kaso at walang bagong kaso ang naitala. 11,269 ang kabuang tinamaan ng COVID-19 sa syudad. 10,899 ang recoveries habang 325 ang total deaths. Sa Angeles City, 12,532 ang total number of COVID-19 cases mula nang magsimula ang pandemya. 18 aktibong kasong binabantayan. 11,995 na ang total recoveries habang 590 naman ang kabuang bilang ng nasawi. Sa Mabalacat, base sa November 21 data ng syudad, 14 ang aktibong kasong binabantayan. Umabot sa 7,226 ang kabuang kaso sa Mabalacat, 6,985 ang kabuang bilang ng mga gumaling, habang 227 naman ang total mortalities.
Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases, patuloy pa rin ang paalala ng mga otoridad na sumunod sa minimum health and safety standards, gaya ng pagsuot ng face mask, pag-iwas sa mga matataong lugar at palagiang paghuhugas ng kamay. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Regis Evaristo, aspiring councilor ng City of San Fernando, Pampanga. Limited face-to-face classes sa Mother of Good Counsel Seminary sa City of San Fernando pa rin, aprobado na ng DepEd. Natiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan nyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon!
Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipaint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga laptop. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, dyan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan ng nanay ko noon. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga Paminsi Stone. I curve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa Paminsi Stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdideliver na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, susubukang maluklok bilang isa sa mga konsehal ng City of San Fernando ni incumbent Barangay San Agustin, Kapitan Regis Evaristo. Siya ay kasalukuyang corporate manager ng Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated, naging Executive Vice President ng Philippine Society of Mechanical Engineer noong 2016 hanggang 2019, at Presidente ng Association of Barangay Kagawad taong 2013 hanggang 2018. Nais umano ni Cap Regis na maging boses ng mga barangay officials at isulong ang post-COVID action plans at economic recovery ng syudad ng San Fernando. Kilalanin po natin ang aspiring councilor ng City of San Fernando, Pampanga na si Kapitan Regis Evaristo. Magandang gabi po sa inyo, Cap. Welcome po sa CLTV News. Good evening, Ma'am Jen, and to all the televiewers of CLTV 36. Sino po ba si Regis Evaristo? First of all, si Cap Regis is a professional mechanical engineer. So I am already at my 22nd year as corporate manager of Coca-Cola Beverage Philippines, San Fernando plant. And
and incumbent barangay captain of Barangay San Agustin, and former president of the Association of Barangay Kagawad. So 245 Mukhang nawala po no, ang audio ni Cap Regis. Sir? Ma'am. Yeah, go ahead po. I am the former president of the Association of Barangay Kagawad of the City of San Fernando. So, one of my advocacy is to bring what I did, programs and projects that we did in Barangay San Agustin to the 35 barangay of the City of San Fernando. So, number 1 po yun. Okay. Ano pong nagtulak sa inyo, Kap, para pasukin naman po this time, ito po ay mas malaking responsibilidad dahil buong syudad po ang paglilingkuran ninyo. Ano po ang nagtulak po sa inyo para magdesisyon na tumakbo bilang city councilor? Ma'am Jen, actually, I am in my first term na barangay captain. So I have my second and third. But naisip ko kasi na may kailangan tayong gawin. I am an executive, legislative, and judicial in my position as barangay captain. When I will become one of the city councilors will be only legislative. So yung kailangan natin ngayon sa Sangguniang Panlusob is to do the ordinances and resolution for the welfare of our constituents ng Ciudad San Fernando. As I said earlier, ma'am, yung number 1 advocacy is yung magandang mga programa natin sa Barangay San Agustin, mga proyekto na ginawa natin, gagawin natin sa 35 barangay ng Ciudad San Fernando. So, isa doon na nakikita ko dahil galing ako sa Barangay Kagawad and Barangay Captain, alam ko yung mga hinahing ng mga barangay officials. And now, we experienced the pandemic. So, nakita ko rin yung kailangan nila ng mga benepisyo with regards to medical benefits ng mga ating mga barangay officials, especially our barangay captains, barangay kagawad, and our appointed officials. So, the barangay treasurer, barangay secretary, barangay bantay bayan, mga BHW natin, which naging frontliner nating pandemic. So, kailangan po mabigyan sila ng mga benepisyong medical kasi wala po tayo ngayon na ordinance na nagbibigay ng malasakit dito sa ating mga barangay officials. And second is dun sa post-COVID recovery natin program is gusto pong i-push natin dahil actually hindi natin alam kung kailan matatapos yung pandemya. But as far as I know, because I am already in my 22nd year sa corporate nga, yung job opportunity ng mga taga-Ciudad San Fernando is much kailangan ngayon. So I will push for an ordinance na yung mga skilled worker natin dito sa Ciudad San Fernando, priority sila dun sa mga mabubuksan na mga trabaho dito sa mga companies natin na nakapaligid dito sa syudad. So I am saying na yung pong mga malalaking companies natin sa City of San Fernando, so priority po natin yung mga workers natin dito. Sa kasalukuyan, marami tayong mga kababayan na nawalan ng trabaho. So, instead of hiring outside of San Fernando, we will pa-priority muna natin yung mga nagtatrabaho dito sa atin para magkaroon sila ng trabaho, at least at the same time, matulungan natin yung kanilang pamilya because of the result of the pandemic. Opo. Kap, nabanggit niyo po kanina, nais niyong gawin sa 35 barangay ng syudad. Yung mga nagawa ko ninyo sa San Agustin. Nagsilbi po kayong kagawad and then this is your first term
as the barangay captain of San Agustin. Ano po ba yung mga accomplishment natin? Ano po ba yung mga nagawa natin sa San Agustin na binabanggit po ninyo pwede nating gawin sa buong barangay ng Siyudad San Fernando pa? Number one po na nagawa natin, yung meron po tayong AICS sa Barangay San Agustin, which yung ginagawa po natin pag may nagkasakit po na kababayan natin na kailangan po nila ng tulong, hindi na po pupunta sa mismong barangay captain o sa mga barangay kagawad para bigyan ng personal na tulong. Meron pa tayong ginawa, bibigyan po natin sila ng medical assistance, which is worth of 1,000 for medical. Second is for burial ng mga senior citizen. Tinanggal po natin yung mga singilan dun sa mga senior citizen during may namamatay na senior. So binibigay na po ng barangay yan sa mga pamilya nung naulila na senior citizen. And dun sa mga ordinaryong tao, lalo na yung mga mahirap na kababayan po dito sa may barangay San Agustin, pag may namatay po, merong automatic na goods, kape, tinapay, biscuit, na binibigay ng barangay. Kasi po minsan, yung mga kapuspalad po natin, mga constituents, di na po nila maisip yun, wala po silang pera. So, pangnimula, dun sa lamay, meron na po silang mga goods. So, I want to bring these programs sa buong 35 barangay ng Siyudad San Fernando. Lalo na po yung mga maliliit na less era, yung konting budget po ng mga barangay dito sa syudad. Mas maganda po kasi dagdagan po natin yung budget natin para meron din silang pantulong sa medical. Aside from na nagtutulong po ng ating Siyudad San Fernando at probinsya, which is tumutulong naman po sila. Sa barangay pa lang may tutulong na po sa mga kababayan natin na lalo na sa mga mahirap nating kababayan. Okay. Kap, you've mentioned too, no, sa mga programa po na pwede nyo isulong kung sakaling kayo po ay mapagbigyan na magserbisyo as City Councilor of San Fernando. No? You've mentioned one, yung pong malasakit, no, para sa mga barangay officials dahil nakatrabaho nyo rin po sila at alam nyo yung sitwasyon nila. And then pangalawa, yung recovery plan, ano, para po sa pandemya. Ano pa po ba yung mga programa na nais po ninyong isulong, no? Para marinig po ng mga Fernandinos, ano pa po ba yung mga magiging priority programs po ninyo? Yung sa malasakit din sa mga senior citizens. Yung ginagawa ko po ngayon sa Barangay San Agustin is, lalo na po ngayong pandemya, hindi ko po pinapalabas ang ating mga senior citizens sa kanilang mga bahay. Dahil meron po silang kailangan na gamot para sa kanilang maintenance. So ako po, dinagdagan ko po yung budget ko dito sa may drugs and medicine ng barangay. Then kinukuha ko po yung mga reseta nila with our BHW. Barangay health worker yung pumupunta sa kanila. Tapos po piniprepare namin yung gamot for 30 days. Kami po yung naghahatid sa kanilang mga bahay. So hindi po sila lumalabas. May tagatid pa para doon sa maintenance. Meron silang mga card, mga senior citizen, para po nakatrack kung ano yung po yung mga gamot na kailangan nila. Then second is, siyempre po, I am a mechanical engineering profession. Si Barangay San Agustin po, sa 24 sitio niya po, is more on nasa solar lightings na po yung mga ano natin, yung mga ilaw sa barangay. So energy conservation, nakakatulong po siya. Then dun sa global warming na sinasabi po natin sa mga panahon na to. So I am pushing those projects for the 35 barangays ng City of San Fernando. Alright, ayan, sa mga Fernandinos po, no, narinig na natin yung ilan sa mga plataforma, no, na inihain po, no, ni Kapitan Regis para sa inyo. At in as much as we want to hear more from your platform, sir, limitado naman pong ating oras. Anyway, maraming salamat po sa inyong panahon at good luck po sa inyong kandidatura.
Maraming salamat, Ma'am Jenny, and sa CLTV 36, and wish me luck, and marami pong salamat. Thank you po. You're welcome, sir. Good luck po once again at mag-iingat po kayo. Mga karehiyon, yan po si Barangay San Agustin Captain Regis Evaristo, aspiring City Councilor sa Siyudad San Fernando. Samantala, tumungo po tayo sa ibang balita. Binisita ng mga opisyal ng City Government of San Fernando, Pampanga at ng Department of Education ang Mother of Good Counsel Seminary o MGCS dito po sa Siyudad San Fernando, Pampanga kaninang umaga upang masaksihan ang pilot testing ng limited face-to-face classes. Bukod sa MGCS, isang pribadong paaralan din sa Zambales ang binigyan ng go signal na magpatupad ng in-person learning. May detalye mo ng balitang yan, si Paulo G. Santos. November 22, araw ng Lunes, sa unang pagkakataon matapos ang halos 2 taon, muling nagsagawa ng physical classes ang mga mag-aaral sa Mother of Good Counsel Seminary sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito kapansin-pansin na ang mga naglalakihang silid-aralan na dati raw ay halos punuan, limitado na lamang ngayon ang laman batay sa retrofitting na inirekomenda ng Department of Education o DepEd. Mismong si DepEd Bureau of Curriculum and Development Director Jocelyn Andaya, katuwang si City of San Fernando Mayor Edwin Santiago, ang nagsagawa ng inspection sa pilot testing ng limited face-to-face classes ng mga mag-aaral na nasa junior at senior high school. There are a lot of protocols naman po na pwedeng sundan. And as we've saw naman po, those protocols are being napapatupad naman po dito. Batay sa mandato ng national government, sa mga lugar na maidedeklarang low risk ng COVID-19 incidents lang ang maaring magkaroon ng pilot face-to-face classes. 18 ang pinahintulutan na magkaroon ng pilot face-to-face at marami sa kanila, in fact, I think 17 of them will start this week. Bukod sa clearance ng Department of Education, kinakailangan din umanong may basbas ito ng local chief executive na tumatayong IATF commander. Ayon kay City of San Fernando Mayor Edwin Santiago, maagang nakapag-comply umano dito ang MGCS. Para makapagbukas ka, ay 0 cases ka, number 1. Dapat kontrolado. Kaya nag-umpisa dito na kailangan na bang buksan yung mga eskwelahan? Kailangan na bang pumasok ng face-to-face sa mga bata? Yes. Kaya lang, hindi basta-basta yan. 56 ang kabuuang enrollees mula sa junior at senior high school ng MGCS at halos lahat umano sa mga ito ay bakunado na. Hindi kagaya ng tradisyonal na eskwela, ang mga seminaristang estudyante rito ay in-house. Maging ang 36 na teaching personnel daw ng seminaryo na pawang nagpapari naman daw ay nasa loob din ng campus na mamalagi. Kaya kontrolado ang galaw ng mga ito. Ang mga teachers namin, 85% are in-house, meaning they stay in the seminary 24/7. Yung 15%, they come either in their private cars or in a shuttle service. So, ina-avoid po namin that they commute. Samantala, ayon kay DepEd City of San Fernando School Division Superintendent Dr. Imelda Macaspac, bukod sa MGCS, 4 pa ang humahabol na magkaroon ng permit sa mga private schools sa Siyudad San Fernando para makapag-umpisa ng pilot face-to-face. Anya, nakadepende umano ito sa kanilang compliance sa mga lituntunin gaya naman ng pagtitiyak na bakunado ang lahat ng teaching personnel at may waiver o consent ang mga magulang na mga mag-aaral na papasok. Meron talaga tayong team na nag-a-assess sa mga schools after nila na-accomplish yung safety checklist. So, i-validate nila kung talagang nagpa-follow sila ng mga safety protocols. Tapos, i-recommend natin sila sa region at ang region i-recommend sa central office. Samantala, bukod sa MGCS sa Pampanga, isang private school din sa Zambales ang nabigyan ng go-signal na magsimula ng limited face-to-face. Ang dalawang schools natin, ang isa ay nasa Zambales, ang Academica de Meridien. Alam niyo 10 estudyante lang yon, K2-3 sila. At nababakas mo talaga yung kanilang excitement kasi nandun ako 5:30 in the morning pa lang. Isang international school din sa Clark ang pinayagan ng magsimula ng in-person learning. Ngunit dahil iba ang academic calendar nito, ay sasabay na lamang daw sila sa expansion sa susunod na taon.
Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, sandamakmak na alitangya, misyo sa Cabanatuan City at iba pang bayan. Bentahan ng face shield, bagyong humina ayon sa ilang nagtitinda sa siyudad San Fernando. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID-19. Paglanon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga naunang balita, pasintabi po sa mga kumakain, nababahala po ngayon ilang residente ng Cabanatuan City at ilang bayan ng Nueva Ecija sa pagdagsa ng mga alitangya o black rice bugs sa kanilang lugar. Bukod kasi sa nakakikilabot na kumpulan ng mga insekto, ay masamang amoy din ang mga ito. Narito po ang detalye ng report na yan. Nagdulot ng pangamba sa mga residente ng Cabanatuan City at iba pang bayan sa Nueva Ecija ang pagsulpot ng black rice bugs o alitangya. Maging sa ilang bahagi ng Pangasinan ay nanalasa rin umano ang mga naturang insekto. Inakala raw ng ilang residente na ulan lamang ang nakikitang bumabagsak mula sa kalangitan, pero laking gulat nang makita na maitim na insekto pala at mabaho raw ang mga ito. Kinumpirma rin ni Lieutenant Colonel Robert Agustin ng Cabanatuan City Police ang pag-ulan ng alitangya sa syudad at iba pang kalapit-bayan sa Nueva Ecija na nagdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Tumambad sa mga residente ang mga naipong black bug sa kalsada at maging sa ATM booths at ang ilan nakapasok pa sa loob ng tahanan. Ikinabahala naman ng mga magsasaka na masira ang kanilang pananim dahilan para kumaunti na naman ang supply ng gulay sa lugar. Base sa pag-aaral ng mga eksperto, mula sa lupa ang mga alitangya o rice bugs na nagsisilabasan tuwing bilog ang buwan. Sabi ng agriculturist na si Nick Angelo de Dios, ang mga alitangya ay pesa ng palayan na karaniwang nagsusulputan tuwing buwan ng Agosto. Lumalabas din daw ang mga ito ng Oktubre hanggang Disyembre, mga panahong bihira ang pag-ulan. Magsasagawa naman ng pest control sa lugar upang maiwasan ang patuloy na pamemerwisyo ng mga insekto. Angelica Cara, CLTV News. Ramdam na raw na ilang nagtitinda ng face shield sa siyudad San Fernando ang epekto ng alituntunin ng IATF na hindi na mandatory ang pagsusuot nito. Ang ilan naman sa ating mga kabalen, mas nais pa rin daw magsuot ng face shield bilang dagdag proteksyon sa COVID-19. Ito po ang report. Aminado ang ilang nagtitinda ng face shield sa siyudad ng San Fernando na bahagyang humina ang kanilang kita nito mga nakalipas na araw. Noong nakaraang linggo kasi, inanunsyo ng IATF na hindi na mandatory ang pagsusuot nito sa mga pampubliko lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Ayon kay Macbud Samad, tindero ng face shield, 10 piso kada piraso ang benta nila sa pinakamurang klase. Since nung nawala po yung mandatory yung face shield, naglow po yung hindi na masyadong
mabenta yung face shield. Minsan pa isa-isa lang, yung pumupunta lang sa City Hall, or yung iba naman hindi nila alam na wala na pala, hindi na required po na magsuot ng face shield. Kwento naman ni City Zacaria, isa ring vendor kahit papaano ay nakakabenta pa rin sila. Yun nga lang, di na raw kasing dami ng mga bumibili kumpara noong mandatory pa ito. Ayos naman, nakakabenta naman. Kahit hindi na mandatory, may ilan pa rin sa ating mga kabalen ang mas gusto pa rin daw magsuot ng face shield. Una, senior citizen ako. At saka gusto kong safe na safe ako. Kahit na nag-ano ako. Maganda pa rin na magsuot ka ng face shield. Para sa atin naman yun Para hindi lalong kakalat ang COVID. Iba na rin nag-iingat. Saka dagdag protection din sa katawan to. Kasi minsan sa mall, o kaya sa mga ibang ahensya, pinapasuot pa rin ng face shield. Samantala, nilinaw naman ni Acting Presidential Spokesperson Carlos Nograles sa kanyang press briefing noong November 19 na ang mga employer at private establishments na nasa ilalim ng Alert Level 1 to 3 ay maaaring i-require ang mga empleyado at customer nila na magsuot ng face shield. Kaya pwede pong i-require ng mga employers ang mga empleyado nila mag-face shield sa kanilang workplaces. At pwede din pong i-require ng private establishments ang mga customers nila na mag-face shield. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Finals bound ngayon ang homegrown basketball talents nating kabalen sa National Basketball League. Ito'y matapos pong talunin ng Pampanga Delta ang Taguig City Generals sa semis. Ang balitang scores ihatid sa atin ni JM De Jesus. Pasok na sa finals ng Chairman's Cup 2021 ng NBL Pilipinas ang Pampanga Delta matapos pataubin ng Taguig City Generals sa score na 112-108 sa Game 2 ng kanilang best of 3 semifinals na ginanap sa Brenzigao Convention Center kahapon. Sa first half ng laro ay umabot sa 23 points ang lamang ng Generals kontra Delta. Ngunit pagpasok ng second half ay unti-unting nahabol ng Pampanga Delta ang kalamangan ng Taguig Generals at naging tablang score sa pagtatapos ng fourth quarter dahilan para mauwi sa overtime ang laro. Sa huli ay nasungkit ng Pampanga Delta ang panalo. Itinanghal na best player of the game si Eco Serrano ng Pampanga Delta na nakapagtala ng 25 points, 8 field goal, 3 rebounds at 4 assists. Makakatapat ng Pampanga Delta ang La Union Power sa best of 3 finals ng NBL Pilipinas Chairman's Cup 2021. Sa ngayon ay wala pang nakatakdang petsa kung kailan magsisimula ang finals. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esquerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa bahagya pong humina ang hanging amihan, hindi po natin siya nararamdaman dito sa Central Luzon. At ito po ay doon lamang nararamdaman dyan sa may extreme northern Luzon o dyan po sa may Batanes. At dito po sa atin ay easterlies po ang nakaka-apekto sa natitirang bahagi ng bansa. Ibig kong sabihin, maalinsangan po ang magiging panahon, pero posible pa rin po na magkaroon ng mga isolated rain showers and thunderstorm. Especially po dyan sa may Batanes, Ilocos Norte, Apayao at Cagayan. Bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap pero inaasahan po mga light rains dyan dulot po ng hanging amihan. Ang Metro Manila naman po, talalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga in particular. Bahagi hanggang sa komisyon niya po ay may magiging maulap. At inaasahan nga po yung mga isolated rain showers and thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies o yung hangin galing sa silangan at localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, magdala pa rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo po i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners.
Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat mga karehiyon. 33 days na lamang po at Pasko na. Ayon ba niyo programa ngayon ni Paulini? Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon!